Good day, ma'am. I'm Edster Manuel Mose from BSIT 1B, and for this video, we will talk about ciphers. So, we will tackle about what is cipher, history of cipher, and how to encrypt and decrypt data using Playfair cipher. So, what is cipher? A cipher is a method of hiding words or text with encryption by replacing original letters with other letters, numbers, and symbols through substitution or transposition. One of its examples is the Cipher cipher, where a or where a character is replaced by another character. So a cipher is also refers to the encrypted text cryptography system or encryption key for the original text. Encrypted text is also known as ciphertext. Plain text is the original or the encrypted text. So back then, the ancient Egyptians, Greeks, Spartans, and Romans all used some of form of message concealment in peace time as well as during wars. So the Egyptian used the disordered hieroglyphics. So hieroglyphics were a formal writing system and a cipher used in ancient Egypt. Hieroglyph hieroglyphs is combined with logographic, syllabic, and alphabetic elements with a total of some 1,000 distinct characters. In Greeks, they use steganography. So this is steganography. So steganography is a technique of hiding secret data within an ordinary, non-secret file or message in order to avoid detection. The secret data is then extracted at its destination. So the Spartans used the skytail or kane. The skytail is a tool used to perform transposition cipher consisting of a cylinder with a strip of parchment wound around it on which is written a message. Then the last is the Romans. The Romans used the Caesar cipher or the most popular cipher. Caesar cipher is a shipped cipher of one of the most easy and most famous encryption system. It uses the substitution of a letter by another one further in the alphabet. So, as a representation on how to decrypt and encrypt uh, data using Cipher, I will use Playfair Cipher for this evaluation. The Playfair Cipher is a written code or symmetric encryption technique that was the first substitution cipher used for the encryption of data. Introduced in 1854, it involved the use of keys that arrange alphabetical letters in geometric patterns in order to encode messages. So first step in making or creating a play pair cipher is you need to create a table with 5 rows and 5 columns. And each rooms must contain different letters or kada isang kwarto is dapat nasa letters nga dili magbalik-balik. And any order na siya pwede. Pero for our example, we will use A, B, C, D, E, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. So, kung matingala mo, wala na ako gi-apil ang J, it is because our grade or our table is 25 lang. Ang ato ang letters is 26. So, kailangan nato mag-sacrifice og isa ka letter. Then ang ato pong i-timing ang atong gamiton or ang atong sacrifice nga letter is dili kay siya gamit sa mga words, which is ang gipili is J. So in decrypting a message from this code, ang rule nato is simple lang. For example, we have a code of JI, we have a code of HS, and MY.
So for example, gitagaan ta og code nga GI, DS, HS, and MY. So to decrypt these codes is simple lang itong rule. Kung pareha siya nga naa sa row or sa isa ka row, for example, GI. Ang GI nato is naa lang siya sa isa ka row, which is the second row. Ang buhaton po nato pag naa siya sa parehas nga row is move to the right side one time. So if GI, isa man siya ka row, ang atong value sa G is H, and ang atong value sa I is K. So mo na ni ang decoded message nun siya. Kaya ang rule na to pag nasa sa first or sa kanang isa ka row is move right, then mo to ang iyang value. So another code is HS. So ang HS nato is nasa sa isang column. So pag nasa sa isang column, ang value sa atong code is below. Mo hakbang taog isa ka buok na letter below, and then mo to ang iyang value. For example, HS. Ang value sa atong H is N, and ang value sa atong S is X. Another example is MY. So ang MY is dili siya sa row, dili pod siya isa sa column. So ang MY is naa siya sides. So ang pagbuhaton natin pag maka-encounter daw ani, ang opposite each side ang value sa atong letter. For example, nara ang M and Y. So nara mo siya square. So ang imong value sa MO is ang opposite niya nga side. M will become O. Then ang atong Y is mahimo siyang W. So mo ni siyang atong decoded message. So, for example, on decrypting a message through pair cipher is, example, gitagaan ta nga code, and you have to decrypt it to find the real message of this code. So take note that in decrypting this or decrypting a pair cipher, dapat ang atong values is dapat tagduha siya or duha kada isa ka word, duha ka letters ang atong idungan og decrypt. So for example, gitagatag ingani ang code. Ang first nato nga i-decrypt is kana, ang second is kani, ang second is third is kani, and fourth and ang fifth. So first is ang LB. So atong tan-awon LB. So naman siya or kaning naman siya 4 sides or mura siya square. Ang atong buhaton is ang iyang opposite mo ang atong value. For example, ang L isang opposite niya nga side is M. Ang sa B is ang A. Next is SI. So ang atong SI is the same. Ang atong side ang atong value. Ang opposite side sa S is T. Ang opposite value sa I is H. So the next one is HT. Ang value sa atong H or ang HT nga code is mao ra gyapon, rectangle ra gyapon. So side ra gyapon atong gamiton. So ang opposite sa H is I. Ang opposite sa T is S. So another code is KQ. So ang KQ is K and Q. So mao ra gyapon, 4 sides lang gyapon. So ang atong buhaton is ang opposite side ang atong gamiton nga value. So ang opposite sa K is F. Then sa Q is U. So ang next is HS. So ang atong HS is, so naa siya sa row. So pag naa siya sa isa ka column di ay. So pag naa siya sa isa ka column, ang atong buhaton is mo down ta og kaisa, then mo tong yung value. Ang HS, so first is ang H. So ang atong value sa H is N. And sa S na to is X. So ang atong word ang atong word nga nabuo sa kaning code is math is fun X. So basin matingala mo ma'am nga naay X. Ang X is gitawag nga bogus letter. So since akong giingon ka kanina nga ang pag-decode natong ani nga cipher is kinahanglan tag duha-duha siya. Kung atong tanawon, so ang atong sentence nga kani, ang characters niya or ang letters niya kay dili even.
So natay bungkig nga n. So para mahimo nga or ma-decode ra gyapon siya, we need to use the x or the bogus letter para ang atong message ma-decode nato using this play fair cipher. So unsa ning x kibali unsa ra ni siya? Kinahanglan kung ang atong word is not even. Kay di man nato ma-decode ng atong code kung dili siya even, kung dili siya SS. Kung H lang siya, dili nato siya ma-decode. So mao ra ang x nato is mo ni gitawag nga bogus letter. So ingana lang ang pag-decode sa inganing cipher. So another challenge for this cipher is I will teach you how to encrypt information. So for example, we need to encrypt the sentence Discrete Mathematics is interesting. So ang rule sa atong encrypting ay word is kabaligtaran siya sa atong pag-decrypt. So kung ang atong word is or ang atong two letters are in the same rows, imbis nga paana ta, we will go to left. Kung G ang atong aning code is mahimo ang value niya nga F. Kung sa I is mahimo sang H. Kung sa column na sad siya is instead nga pa down, pa up pod siya, paabang atong value. Kung mag-encrypt ang atong buhaton. And kung mo create siya og four sides, mo the same ra gyapon nga ang opposite ang iyang mahimong value. So ang sa rows ug ang sa columns lang nga rules ang nabag-o in encrypting data using play fair cipher. So for example, we need to encrypt this message. So Discrete Mathematics is interesting. So the same lang gyapon nga tagduha nga letter ang atong gamiton to encrypt the data. So for example, ang atong DI is na siya sa column. So instead nga paubos, encryption man atong button, pataas ang atong button. So ang taas sa D is Y, kay mabalik man ta dire. Basta nasa edge siya, mabalik ka sa sugod. So ang D is may mong Y and ang I na to is may mong D. Next is SC. So ang atong SC is nagyapon siya sa isang column. So up lang gyapon tong button. Ang C may mong X. Ang SDI ang S may mong ang S may mong N. Sorry. Ang S may mong N, ang C nato is may mong X. So ang next nato nga i-encrypt is ang RE. So ang RE is siya or corner siya or nag-create siya og square. So ang first is R, ang opposite sa R is U. Ang E is B. So ang next is ang MA. Ang MA is four side gyapon siya. So ang opposite sa M is L. Sa A is B. Next is TH. So ang atong TH is four side gyapon siya or kanang mubuo gyapon siya og four side. So ang value sa T is may mong S. Ang value sa H is may mong I. So ang next is ang EM. Ang EM is mao gyapon, mubuo gyapon siya og square. So ang atong M is may mong B. Ang M is may mong P. Then ang 80 nato is mura gyapon siya, square gyapon siya. So ang A may mong D. Then ang atong T is may mong Q. Next is ang atong IC. Ang IC nato is square gyapon siya, naragay is IC. So ang opposite sa I is H. Ang sa C is D. Then sunod is ang SI na to, SI. Ang SI is mag-create gyapon siya og four corners. So ang kabaliktaran sa S is T. Ang I is H. So ang next is ang IN or ang SI dai, ang SI. Ang SI na to. Ang SI ang atong sunod. SI is mura gyapon ang code SI. Ang S may mong T.
Ang I may mong H. Sunod is ang NT. NT. Ang NT nato is NT. May magyapon siyang square. So, ang atong himong value or ang opposite niya. Ang N, may mong O. Ang T, may mong S. So, sunod is ang ER. Ang ER nato is square gyapon siya nara. So, ang opposite sa E is B. Ang R is U. Ang next is ang ES. So, ang ES nato is square gyapon siya, magbuo gyapon siya square. So, ang E may mong C. Ang S may mong U. Then, sunod is ang TI. Ang TI nato is isa siya ka column. So, up. Ang T is may mong O. Ang I is may mong D. So, ang next nga duha ka letter is ang ING. NG di ING. So, ang NG is NG. So, nara. So, square gyapon siya. So, ang iyang kabaliktaran atong gamiton sa N is may mong M. Ang G or ang G nato is may mong H. So, ang atong code or ang encrypted code sa Discrete Mathematics is interesting is Y, D, N, X, U, B, L, B, S, I, B, P, D, Q, H, D, T, H, T, H, O, S, B, U, C, U, O, D, M, H. So, nakulang dahi ang ato ang gihimo nga code. Wala tay TE. So, itong balikan is ang TE. Kaya wala na to siya na imong code. Ang TE is T and E. Square siya. So, ang T may imong U. Then, ang E is may imong D. So, ito lang itong dere. So, ang atong code is YDN XU BU DLB SI BP DQ HD TH TH OS BU CU OD MH. So, to check if ang atong code is tama or pareha siya, dapat ato siyang i-try og decrypt kung iani ba ang iyang i-result. Discrete Mathematics is interesting. So, ang first is YD. So, balik ta sa normal nga to nga rule na pag pareha siya grow is mato ta sa right side. Kung isa ka column is mato ta sa down. Mo down tawag ka isa. So, ang YD is YD. So, down tag ka isa sa Y. So, may mo siyang D. Then, ang D is down tag isa is I. So, ang next is ang NX. Atong NX is naragapon siya sa isa ka column. So, down ta. Ang N is may mong CS. Ang X is may mong C. So, next, ang UB. So, ang UB is may mo siyang square. So, ang atong button is ang opposite side niya. Ang U is may mong R. Ang B is may mong E. So, ang next is ang UD. Ang UD. Ang UD is naa siya or may mo siyang 4 sides gapon. So, ang U is may mong T. Ang D is may mong E. So, ang next is ang LB. Ang LB. So, ang LB is for square Japon. So, ang L is may mong M. Ang B is may mong A. Next is SI. So, ang SI is square Japon. So, ang S is may mong T. Ang I is may mong H. So, next is BP.
So, ang B ug P is square 4 side gapon is yung B mahimong E. Ang P is mahimong M. So, ang next is DQ. Ang DQ is mo gapon square gapon sa DQ. Ang D is mahimong A. Ang Q is mahimong T. Another one is ang HD. Ang HD is square gapon. So, ang H is mahimong I. D is mahimong C. Then, TH. Ang TH is square gapon. So, ang T is mahimong S. Then, ang H is mahimong I. Then, TH gapon. So maura SI gapon. SI. So, ang OS is O and S. So, square. So, ang O is mahimong N. Ang S is mahimong T. Next is BU. Ang BU is 4 square gapon. Ang B is mahimong E. Ang U is mahimong R. Next is CU. Ang CU kay square gapon. So, ang C is mahimong A. Ang U is mahimong S. So, ang OD nasad. So, ang OD is mahimong or ang OD is nasa sa isa ka column. So, down ta. Ang O is mahimong T. Ang D is mahimong I. So, ang last is ang MH. So, ang MH nato is square gapon. So, ang M is mahimong N. Ang H is mahimong G. So, kung atong tanawon ang atong decrypted message is Discrete Mathematics is interesting. So, tama ang atong code. So, ingana lang ang pag-encrypt o pag-decrypt sa atong cipher na play fair. So, easy lang siya. Pero, lisod siya kay pwede nato ni ma-arrange ni nato ang mga letters. So, more na siya.